Ayan, good evening sa inyong lahat. Happy Mother's Day ulit sa inyong lahat. Mga kapatid, mga kakabsat. Ayan. Welcome to my live stream. Ayan, mega love shoutout to Million. Ayan, thank you so much, sis Ma'am Shiki Kai. Thank you. Wait lang, i-share ko. Ayan, mega love shoutout. Thank you so much. Thank you sa mga nandyan. 3 million. Ayan, Angel Heaven Vlog. Hello, Mayra Dangsoy. Ayan, Happy Mother's Day sa inyo guys. Kung mother na kayo. Ayan, thank you so much sa pagdalaw. Ayan, Happy Mother's Day, Angel and Mayra. Ayan. Harang po. Ayan, thank you. Ayan, thank you guys. Thank you so much.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I'll never get eaten. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around. Because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't want to fight no more, there'll be no more war, and the children will say one day, one day, one day, one day. Start about we don't lose, we are loose, and the beat on the souls of the innocent, blood French paper, keep on moving, though the ones are still raging, and in this place you will lose your way. Thank you, sis Angel. Ayan, magbaba lang po kay bahay mo yun. Yan, guys. I'll never get it down. Negativity is around. I know something will all turn around because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't want to fight no more, there'll be no more war, and I truly will play one day, one day, one day. One day, one day, one day. One day this all will change, should be about the same. Stop with the violence, start with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Sounds of freedom. Why Ayan, James Gipe. Thank you so much. Thank you for coming. all my life I've been waiting for, I've been crying for all the people to say that we don't want to fight no more, there'll be no more, and I should never wait. One day, one day, one day, one day, one day, one day. Ayan, nagbaba po ng bahay si James, guys. Please connect to James Gipe. Ayan, very supportive yan, guys. Lahat ng nag-LS ay sinusupport niya. Para aking mahal, sana ay nasa mabuti ka. Nakakaraos din mga gabing mapangalawan, dinadaan sa awit, nalulungkot kong damdamin, naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit
diladya mata. Ayan, thank you so much, 2 million in the house. Para di mapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, Malamig ang simoy ng hangin. kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madalama. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na diladya rin mata, kahit na malayo ka'y mararing kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Ayan, thank you so much, 3 million. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na diladya rin mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Ayan, thank you so much, guys. Thank you, Kabsat Heidi. Thank you. Ayan, hi sis Ma'am Shikikay. Ayan, pinin ko na yung ating mga premiere dyan sa taas. Nakapin na siya. Ayan, may love shoutout sa inyo guys. Ayan, 4 million in the house. Oops.
unti-unting nawawala. Nalilito ang tulad mo ay parang usok. Unti-unting Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much, FNM Cooking. Ayan, thank you. Ayan, please do thumbs up also, guys. Ayan, please smash the like button for me. Thank you and God bless. damdamin, pagkat ito'y tayo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin Ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumbay. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y tayo lamang mula sa Ayan, hi sis, Watermax. Ayan, good afternoon. Ayan, baba mo yung premiere mo dyan, sisi. Ayan, thank you naman dyan, mga ka-Ilocana, mga kakulitan. Ayan, thank you so much. tibay na ng hangin. I love the lips. With gas. Ano ba yun? Maybelline ba yun? Ano siya? Dark siya. The color ganda. Ayan, thank you naman. Kahit yung lips lang, maging maganda din. Charot. Ayan, thank you sis. Ayan, happy Mother's Day all day. Happy Mother's Day ulit. Ayan. But, salamat sa team Angelica May Bruce Vlog. Ayan, salamat kabsat sa patamsak mo dyan. Ayan, may premiere ako mamaya. Yung mga beautiful roses namin sa front yard. Ayan guys, thank you naman dyan. Ayan, super stay ba yan? Yes, Sisi, 24 hours. 24 hours siya, Maybelline. 24 hours siya bago siya maalis. Pero kapag may mga oily dyan, mabilis lang siya matanggal. Pero kapag matagal siya. Ayan, thank you so much. 3 million in the house. Just type Ilocana guys para si Nightbot ang bahalang magbaba ng mga bahay ninyo. Patamsaks ng premiere ko po, sabi ni Sis Watermouse guys. Ayan. Ako magbaba para mag-highlight siya. Ayan, may mga premiere din po sa nakapin sa taas. Bakit naman? Thank you. Ayan, nakapin din yung premiere mo si Ma'am Shiki Kay. Ayan, nagbaba na yung bahay si Sis Ma'am Shiki. Meron ako yan, sis, nag-try on ako. Hindi ko pa na-edit. Nax! Binidyo mo pala? Sana all. Hindi ko pa na-unbox yung hula hoop na binili ni Brian sa akin. Mamaya yan siguro. Binuksan niya, pero i-unbox ko na lang mamaya. Yung plastic lang naman niya yung binuksan niya. Ang nilalagay ko lang, minsan naglalagay ako ng dun sa may tawag dito, eyeliner ba yun? Tapos, lipstick lang. Yun lang.
Ilalagay ko. Hindi ako marunong mag-makeup. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan, guys. Patusok po ang mga premiere, guys. Thank you so much. Pero pag hindi yun i-upload, ha. Ayan, ayan. Ayan, same tayo sis. Hindi din ako marunong yun. Full coverage talaga. Oh, naglalagay lang ako ng eyeliner. Tapos dito sa eyebrow, hindi ako marunong. Parang ano siya, hindi siya maayos. Tapos lipstick lang ako, ganun. Hi, Gabhar Sama. Good morning. Ayan, my friend, you Barik fast lunch. Ayan. Ayan. Marhaba. Gabhar Sama. Kifak Enta. Ayan, thank you so much, guys. Ay sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Ay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ayan, thanks sis. Ayan, thank you. Ayan, 4 million in the house. Ayan. Ayan, hindi pa natatapos ang ating Mother's Day kasi Sunday pa lang dito sa atin. Pero everyday is Mother's Day naman. Kaso wala akong mother, walang hindi special ang ating Mother's Day. Sa aking pag-iisa. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much, everyone. Ayan, happy Mother's Day, sabi na Auntie Joanne. Oh, andyan na si Auntie Joanne. Hindi ko alam kung what time ako mag-start, wala man tao. Sige, mag-post ako doon, magpalaro. I-share ko para may pupunta na iba. Ano lang naman, 50 pesos is 10 rounds lang. Sa pangarap, laging kasama ka. Dan tusok sa premiere, Ma'am Shikikay. Ayan. Sa aking pag-iisa, wala nang ibigin pang iba. Ayan, salamat 4 million in the house. Ayan. Sa pangarap, lagi kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, lagi kasama ka.
Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Sa pagsapit ng dilim. Ayan, Catherine Santiago, harang tudok, sabi niya. Ayan, thank you sa patudok. Happy Mother's Day kung mother ka na. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Tulad ng langit na kahit sarap marating. Ang bawat tibok ng puso kahit sarap damhin. Tulad ng himig. Ayan. Mamaya konti, mga kapag dumami tayo, magpapalaro ako ng tig 50 Gcash. Ayan, invite your friends. 50 Gcash. Gcash lang tayo, guys. Gcash. Ayan, harang sabi ni AMC Vlogs Cortez. Ayan, nice. Ayan. Oh, guys, mamaya kapag medyo marami tayo, magpapalaro ako ng 10 games. 10 games na 50 Gcash. Tulad ng tubig sa bagis, hinahag ka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong nalaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ayan. Salamat guys.
maitim. At ang aso ng dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay bola na rin. Ano-ano pa ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong tingin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, ilay-lay-lay-lalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-lay-lay-lalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Sumigil sa kalsada, walang pakina parang kaso. Mahilig sa pagkain kung saan-saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung di ulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ayan, here lang po sis ha. Thank you sis. Sige. Mamaya pa ako magpapalaro kung may tao. Hindi ko ma-edit yung aking title ata. Wait lang. Ayan. Thank you. 5 million in the house. Ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-lay-lay-lalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-lay-lay-lalim. Ba-ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayan, Jamaica. Ayan, sis. Hi. Hi, sis Jamaica. Ayan, salamat. Good morning. Ayan, mamaya magpapalaro ako kung medyo dumami yung tao. 10 games lang tayo kasi 500 lang yung budget natin. Ayan, thank you guys. 5 million in the house. Eyes are where I'm lost in, underneath the chandelier, who dancing on. Oh no, there's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love the Christmas. Ayan, salamat. No more. Let's just kiss to a naked girl. Set you on the floor. Ooh, take it off of me, that girl. Set you on the floor. Ooh, take it off of me, that
that girl. I'll unzip the bed and watch it fall. While I Dan harang ya, hey! Sabi ni sis. Ayan, nakamute ako sis, Madama Kuskus. Sige, sige sis. Thank you sis, Jamaica. Ayan, mother ka na ba? Happy Mother's Day. May ano ka naman siguro, pamangkin ka naman. Ayan, thank you, thank you. Thank you, thank you guys. So turn down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. We won't need it no more. Let's just kiss you a naked girl. Ayan, patamsak premiere ko host. Sige, sige, wait lang. Ayan, nakatamsak na ako sis. Mothers. Salute to all. Ayan, tusok. Ayan, number 46 ako. Ayan, dan tamsak na. Ayan, Tito Roy, tamsak na po si Silocana. Ayan, Tito Roy, how are you? Ayan guys, padikit kay Tito Roy guys kasi road to 1K na po siya. Baka naman guys may... Ayan, magbabaka po ng bahay niyo dyan, Tito Roy. Ayan, road to 1K na po siya. Baka naman po. Take it off, leave me, that girl. Ayan, hello din po, Kuya Roy. Ayan, pwede po kayo magbaba ng bahay dyan or just type Ilocana. Ayan, patamsak po sa mga premiere nila, Sis Watermelts, nasa Sis Jamaica, tapos yung mga nakapin po sa taas. Baka pwede po natin tusukin. Premiere ko po yan mamaya in 1 hour and a half. Ayan, patamsak po new kanta namin, original composition po. Salamat po, sabi ni Tito Roy. Ayan, nakaano na po ako kanina. Ayan, magbaba po kayo ng mga bahay niyo dyan, magmahalan po kayo. At mamaya po, mamaya konti kapag medyo dumami tayo, magpapalaro na ako ng GCash. O, roleta na lang pala. Matirang matibay. Kahit maputi. Magaling na araw, yung buhok ay sabay tayo, mga nangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo, ang mag-ibig natin sa'yo, kahit makuling.
understanding. Ibabalaan ko sa'yo. Ayan, hello Kimchi Warrior. Hello, hello, hello. Ayan, Sis Bander's Journey. Ayan, thank you sa paharang. Ayan, nakapin na yung premiere natin, Sis Bander's Journey. Ayan, bubunutin ko to before ako mag-e-end. Kaya stay. Ganda-ganda, Sisi. Nax naman, mas maganda ka kaya. Ayan, Happy Mother's Day din sa'yo, Sisi. Ayan. Guys, may mga premiere po kami sa taas, guys. Sila, premiere namin ni Bander's Journey, Ma'am Shikikay at ako. May premiere po ako mamaya. Ayan, salamat. Ayan, magmahalan kayo dyan, guys. Or, ano, guys, just type Ilocana. Got this feeling now deep in my soul that I just can't move. Yes, I'm Love the lipstick. Pak na pak. Ano ba yan? She banks na rin si Sis. Yes, she banks na rin. May second banks na si Yellow Velat na si Vinice. Tapos si ano. Tapos si ako. Tapos si ako. Ano ba yun? Ayan. Guys, may mga premiere po kami mamaya. Ayan, dikitan po natin si Tito Roy, guys. Road to 1K na po siya. Ayan, mega love shoutout sa inyo guys. 5 million in the house. Ayan, may mga pangalan na po kayo dito. Ayan, itaas yung kanang paa, yung walang pangalan dito. Naandyan. Harang, sabi ni Sis Mouse. Ayan. I'm coming home to stay. Oh, Stuck on you. got this feeling down deep in my soul, and I just can't lose. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like you. Guess I'm on my way. My way to stay. Ayan, Auntie Filipina. Ayan, good evening pala. Ayan, Auntie Filipina. Hello.
I'm coming home to stay. Oh, look on you. Got this feeling down deep in my soul. I just can't move. 'Cause I'm on my way. So hard to see. And there a woman like you can run for a man like you. 'Cause I'm on my way. My crazy. Yes, Malaysia! Ayan, magandang. Ayan, wala ako name sis. Oo nga pala. Di ba? Ma'am Shiki Kai. Kala ko kompleto na, ano pa pala, may kulang. Sandy Pilipina pa pala. Ayan. Bago ako mag-end, bubunot ako ng 10. Mananalo ng tig 50. Na Gcash. Ayan, 9 million in the house. Make a love shout out. Magmahalan, magdikitan kayo dyan. Ayan, hi Carson. Samahan mo ako sa aking pagtulog. Yayakapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang, intindihan mo na ang pambagana. Isyasyan ka naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya sunog ng sunog ng sunog ng sunog ng sunog. Sinusundan ko siya, pero walang halong malisya. Gusto ko lang malaman kung saan siya nakatira. Stalker ang dating, pero bahala. Ayan, may galam shoutout. Pilipina, sabi ni Insan Marisa. Ayan, 10 million in the house. Ayan, dikitan nyo din si Carson World, guys. Carson's World 77. Ayan, binabani na ikot mga bahay ng ating mga member. Ayan, padikit kay Mr. King, guys. Also, ayan, mabait po yan. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, ito po yung ating magiging roulette mamaya before tayo mag-e-end. Huwag ka munang umalis, please. Samahan mo ako sa ating pagtulog. Iyayakapin lang kita, pero wala nga nung malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Sasyagan naman kita, pero wala nga nung malisya. Ayan, 10 million in the house. May kalab shout out. 10 million, bakit naging 7? Ayan, sinong gustong umakyat, guys? Ayan, water smell, Sisi, asan Sisi Legoria, busy pa ata. Siguro. Oh baby, oh baby. Ayan. Andyan naka-DJ din si Carson, guys. Ayan, dikit-dikitan nyo. Magdikit-dikit kayo dyan, guys. Lagyan nyo siya ng espalto or glue or rugby para hindi maalis yung mga pagkakadikit-dikit nyo dyan.
Ayan, may club shoutout, Carson. Ayan. Thank you naman. Ayan. Padikit din kay Bander's Journey, guys. Very, mabait na ating friend from Pennsylvania. Wala nang hahanapin pa kung di ikaw sinta. Pikit man aking mata, ika'y nakakita. Please love. Mega shout out, sabi ni Auntie Jo Eds J. Ayan, Jo Eds J. Salamat, Carson, sa pabigi. Ayan, padikit po sa ating mga members, guys. Pinababa po ni Nightbot mga kanilang mga mansyon at mga super chatters natin. Ayan, 5 million. 1, 2, 3, 6 million yung ating viewer. 5 lang yun. Mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please love. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaabang. Ayan, thank you so much. 7 minutes. 7 minutes na lang yung susunod. Ayan na, guys. Please love. Pansinin mo ang puso ko na laging nakabang. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang. Ayan, dandikit Tito Roy, sabi ni Ma'am Shikikay. Ayan, 7-7. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Magdikitan, magmahalan. Ayan. Magtusukan na din kung gusto nyo. Ayan na, guys. Original composition nga yan, balance lang. Sana'y tingin, ito ka ibang nahiling. Ako'y natinalagi, kahit kayo kapag sa akin. Kung tibahin, sa taganang ako ay pansinin. Kung pwede ka lahat na naisip, ito ang aking gagawin. Babaguhin ko, ako, ang buhay ko.
para sa'yo. Papasukin ko, nais mo, ang mundo ko, para sa'yo. Nang mapasakit ang iyong damdamin, ay makapiling ang sandulan mo. O maninawan ko, maulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkakatubo. Alaala, inaalala at isang nagumata. Lalo-lalo na bigas ng labing at kulang kita. Sana'y tingin, ito na kay marahiling. Akin niya ng lalaki, na ikaw magka sa akin. Ibatin, sadya na lang ako ay pasilin. Narinig na galahin, kung ako yung sasagutin. Hey! Tawag mo ito, tako, buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko, nais mo, tulong mo, para sa'yo. Nang mapasakit ang iyong damdamin, ang makapiling. Ayan, thank you 4 million. So, ang inilig ba ako? Nakakakala ang tadhana, marutong ang mga pala. May ama, may tama ba ito? Sinitihan na mo, alam mo, may ulat na sa uto. Sana'y hindi, ito kapitang nakilig. Akin ang lalaki, ay kay mapasa akin. Iban rin, sana na lang ako ay pasilig. Pero mas maganda na rin, kung ako yung sasagutin. Papatukin ko ang takbo, buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko, nais mo, ang mundo ko, para sa'yo. Nang mapasakit ang iyong damdamin, ang makapilingan sa bulan mo. Wow, babaguhin ko ang takbo, ang buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko, nais mo, ang mundo mo, para sa'yo. Ang laban na to, mapasakit ang iyong damdamin, at makapiling ka sa tulad ko. Yeah! Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga nag-importing magsurugas. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniforming magsurugas. Ayan, 4 million in the house. Big love shout out. Hindi ko to dapat ipag walang tibod. Sa ganitong paraan hindi ako magdadalaw ang isip. Naisiwala kung sino ang tunay na mga kriminal at sobra na nalang isip. Ayan, nandyan po si Tito Roy, guys. Ayan, padikit po si kay Tito Roy, guys. Road to 1K po siya.
Sakit ng likod ko. Mamaya po ako magpapalaro, guys. Roleta. Before ako mag-end. Masudala naman, inayupan aking ligalan na ngayon. Kung buwis lang ang galingan, pinadahilan. Eh bakit mas marami pa ang kulang kesa mga napunan? Mabuti kong paaralan, kulang-kulang, pampople kong lansangan, kulang-kulang, pampople kong pagkamutan, kulang-kulang. Sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga banal, sila ang tunay na mga banig, sila ang tunay na mga kriminal, sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga banal, sila ang tunay na mga banig, sila ang tunay na mga kriminal. Nangyari dito? Ayan, mega love shoutout 4 million. Napiinita. May anak akong lugar, narang ating ipahan. Doon ay may marami, bigas na kagat. Ayan, mega love shoutout. Tapos na ata. Loading na, walang internet. At mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman ko. Dahil ang sarap maligo, langoy, sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Yaman, it's summertime. Langoy! District. Hey!
tubig ang aking makikita. Kaya Ay, sorry naman, Auntie. Sorry, Ante. Tatay ka pala kung nakalulim lang. Yan, nalpasa ko niya ng anay. Pero tatay ka palang dita? Uy. Nge? Dikmatan mo. Nalanit. Yung mali. Punang halang agtatay po no right nga. Gana. Doon sa mga anak. Hindi na premiere eh. Ayan, may kalab shoutout sa mga nandyan sa baba. Ay, anim. Makikita kung sino yung mga nasa baba. Walang active sa baba. Ako lang. Ako lang. Oo, at saka si Nightbot. You know everything. Dito na kalista dito. I-roleta ko mamaya before ako mag-e-end. Mananalo ng 50 Gcash. Oo. Manta pa. Mega love shoutout co-host, sabi ni Sis Water Smells. Yay, water smells. Sis, bakit nangalanan mong Water Smells ang iyong channel? Kaya nga. Agad ng ligtad. Saan si water smells? Binukyan na ni Trek. Ano yun, sis? Sabi ni water smells. Ano yun, sis? Bakit mo pinangalanan Water Smells ang iyong channel, Sisi? Hoy, Ma'am Chiki Kai Channel, what's up? Water ang last name niya. So you are married to America? Yeah. Nasa ano siya? Nakalimutan ko na ulit. Saan ka na ulit banda, sis? Water's last name ko, sis. Mels is coming from my name, Melanie. Oh! Nakalimutan ko kung saan ka na ulit banda. Gusto mong umakyat, sigahan tayo. Hoy, mahirap mag-type kaya. Bakit man? Hoy! Taga dito rin ako! Makahoy naman ito. Taga Oregon. Sinabi ko sa'yo na si Auntie Filipina yung sinasabi ko sa'yo, sis, na from Oregon. Hoy, umakyat ka, Chareg. Hoy, hirap mag-Tagalog. Ano salita mo, Day? Bisaya. Nandito ako sa McMinnville. Oo, yan yung sinasabi ko sa'yo, sis. Siya si Auntie Filipina. Ano ba yun? McMinnville. Taga McMinnville siya. Hoy, pakyatin mo nga yan, por favor. Ilocanang Koreana, saan ka pa?
Oh, ha? Andyan yung hagdan, Sisi. Click mo lang yan. Sa Eugene ka? Hindi ko pa napuntahan yan dyan sa Eugene. Nagpupunta ka sa Salem? Hoy, umakyat ka dito, magchikahan tayo. Ano ka ba? Mag-labor pala tayo. Hoy, Banders Journey. Big love shout out to you, Banders. Hello. Yan yung hagdan yung binaba ni Juan, Ilocanang Koreana. Hello, sabi ni Banders Journey. Oh, ayan. Hello, hello. Haha. Ayan. Mahirapan daw siya magtagalog. Anong salita mo? Bisaya, day? Englishin mo na kahit Mag-Chinese na lang tayo dito. Parang Koreana pala. Koreana yung, host natin. Ilocanang Koreana. Koreanang hilaw. talagang Koreana ako kasi Korea, Ilocana. Charot. Diba? O, Bisaya Bisaya daw siya. ako. Sabi. Ayan, akyat na kayo guys. Baka gusto nyong kumanta. Kaya mo yung mag-Bisaya. I-mix mo yung Tagalog-Bisaya, maintindihan namin. Umakyat ka para hindi ka mahirapan mag-type dyan. Ayan, 5 million in the house. Yeah, shout out naman yung mga nandyan, nag-BBG. Never fall and never let it go. Joke lang, sis, hindi ako makaakyat. Sisi yung anak ko sobrang likod. Oo, may maliit pa rin siya kasi. Salamat sa 5 million in the house. Ayan, dami kong nalista pero ano lang Kaso 5 lang yung active. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 yung nilagay ko dito. Pero okay lang yan kasi kung sino yung makaka-present naman. Siya yung mananalo mamaya. Medyo matagal pa naman catch. So, Mag-get ka na para kahit hirap pa yung mag-dot. kahit turn off or off cam. Turn off. Oo, i-off ka mo. Pagaya sa akin. Mahirap mag-dot-dot. Ilang taon ka na dito, Water? Dagdag viewers, bahala ka dyan. Ilan na anak mo, Mel? Bakit hindi ko makita? Tagal ba itong... Si Uy, mag 9 years na pala si Water Smells dito sa US. Puros Bisaya daw, sabi ni Banders. Mga kaibigan ko dito, puros Bisaya. Sabi ni Banders. Hindi kilala mo si Ate Ruby, taga diyan sa Portland. Ruby's Life in Oregon ba siya yung pangalan niya? Oo, Ruby's Life in Oregon. Palagi din siya
Nag-ano, nag- Water smells, matagal ka na pala dito. Oo nga, 9 years na daw siya. Sana all matagal na. veterana na. Mas matagal sa Pilipina. 15 years na. Diyan ka lang sa bahay, hindi ka nag-work. Banders, saan ka dito, Banders? Pennsylvania. Oh, really? Nasa PA siya. Mamaya, may kapitbahay pala akong vloggers din na hindi ko alam siya. May nakikita ko minsan dyan sa YouTube, ano. Oo, dito lang sa bahay, sabi niya. Ayan, 4 million! Hello, hello. Parang ayaw nila ng Gcash. Pero, ipaskil mo dyan kasi Gcash. Lalagot silang pupunta dyan. Sana all sa bahay lang. Oh, Bandor, silang anak, alam na ang anak mo. Si Tito Roy, nandiyan pa. Thank you, Tito Roy, sa pag-stay. Guys, dikitan niyo po si Tito Roy, guys, kasi road to 1K na po siya. Dikitan mo ako, Roy. Sis Pilipina, dalawa. Oy, dalawa na anak mo. Ako, isa lang. Sis Pilipina, dalawa anak ko. Oo, pero ano, malaki na yung pangalan ni Sis Bander's Journey. Taga Pangasinan ako. Dito rin sa Oregon, magkaano kami ni Watersmell. Sabi ni Watersmell, dan na ako kay Tito Roy. Pangasinan ako. Banders, saan ka sa Pangasinan? Sa Tayub ako. Pangasinan din si si Bander's Journey at saka si Jen. Si Jen din, di ba? Si Banders, si Family Islanders. Sinong Jen? Si Family Islanders. Oh, really? Yeah. Si ano din ata, di ba taga Pangasinan din si, Pampanga ata si Sis, si Miss Kapampangan, Chachu, Si Lutong Pangasinan. Bahay. Si Lutong Bahay, ano din? Parehas kami ni Family Islander at Happy Cooking. Really? Saan nga sa Pangasinan? Oo, si Happy Cooking Bella Bells, Pangasinan din yun. Wait lang, ihilan muna ako. Pati si Ate Ginsky Hut. Oh, really? Hindi ko pa yata 20 Ginsky Hut. Kalasyaw! Oh, that means okay, bayaw ko taga Kalasyaw, ateng. Ala, iti Kalasyaw. Ilocano, so anong salita mo? Mix, Ilocano ang Pangkalato? Di tayog kami, sa tayog. Sa tayog ako. Sana all. Panggalato ko yan. Pero si yung bayaw ko, ano siya?
Ilocano, pero makapagdiretsyon ng Panggalatok. Di ba may part ng Kalasyaw is Ilocano? Water smells. Anong ulam natin yan? Kumain na kayo dyan? Bandres Journey, water smells. Ano yun, naipit sa pintuan? Ha? Nanaaw. Kalasyaw. Sa Kalasyaw, malapit lang sila dyan. Doon sa amin. Oh, si Jemski Hatch pa pala. Oh, lahat sa Kalasyaw. Oh, really? Akala ko Ilocana ka din, sis Wonders Journey, kaya nung nag-chat ako sa'yo nung nakarang araw, sabi ko, Anya Obram ko. Ang alam ko lang sa Panggalatok is antingeran mo. Oh. Tapos yung kanta na Manila Laylabi. Oh, hindi ko na alam. Manain, impalpalay. Hindi ko na alam. Pag sa San Fabian, Mangaldan, Manawag, mga ganyan, Ilocana. Oo nga pala, taga Manawag yung bayaw ko, hindi Kalasyaw kasi nadadaanan pala yon. Oo, Kalasyaw, pure Pangasinan, di pala yan. Natawa tuloy si Banda. Wala ka dyan, Banders. Oy, hi, Dipad. Hello, kabsat. Tamsak kakabsat, sabi ni Renz Gipad. Ayan, nilagay ko na kita sa roleta. Paborito mo. Mag-roleta ako mamaya before ako mag-e-end. Mag-Gcash. May cash na Gcash daw yung mananalo, guys. Kung sino. 50 pesos lang. Paborito ko yan noon na kanta nung bata pa ako. Anong title? Panggalatok yun eh. Yung Manila't Laylabi. May maran. Ipapalay. Diba ang dami nito? Saan banda yung pinag-shootingan nila Daniel at saka kay Catherine ng yung Crazy, ano ba yun? Crazy Beautiful yun ata yun? Hindi ko na alam. Ano nung natin? Hey, Marisa. Yung may mga aita-aita, yun. Mukha yun nun. Pangasinan or Pampanga yun? Hindi ko alam. Pampanga. Karamihan doon nag-shoot eh. Yung mga may ita-ita doon. Oo, Pampanga siguro yun. Pampanga siguro. Baka Bambam Tarlac pa yata siguro. Oo, Tarlac, Pampanga, something like that. Ibigay mo na baka di ko marinig, mananalo host, malakas yung planner kahit naka-speaker na. Ibigay mo na. Ibigay mo na. Salamat sa sponsor ng 500 pesos. Diba? Nakabudol ako. Nakabudol pala si Koreana. Oo. Sabi ko kasi Mother's Day, kaya kabudol ako ng 500. Diba? Hot pala itong magaling magbudol, Red, i-share mo na kung may community ka para baka may mabudol din tayo. I-share nyo nga sa mga community nyo, guys, yung premiere, yung LS natin, baka may pumunta yung mga komunidad nyo. Natayog ako, Banders. Pilipina ka. San uli kayo sa Pangasinan? Tayog, Pangasinan. Uy, 35 minutes pa yung premiere ko pala. Mag-premiere ulit ako maya bukas. O hindi. Kasi parang kapag nag-premiere ka pa, kasi ko kahit wala kang premiere, nagsusupport pa rin di mag-premiere na lang ulit. Marami kang i-premiere, okay lang. Marami yan nakahanda. Naka-private na sila. Kasi naka-edit ako ng 3 kahapon. Kagabi pala. Ayan, patamsak daw po sa binaba ni Renz. Ayan.
Nakatamsak na ako kabsat Renz. Once lang nakapunta ng Tayog, sabi ni Banders. Hindi pa ako nakapunta sa 100 Islands. It's a tie. Ano kaya kung i-premiere ko yung 10,000 Buddha na slideshow ko bukas? Oo na. Oo, wala na akong maisip na i-premiere kaya nag-slideshow na ako. Saan kayo uli dito sa US? Taga Oregon siya. Oregon siya sis. McMinnville. Nag-echo. May echo kanti. Ako pa, may salarin ako may echo. Hello, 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 lo. Kapag shower na nga. Nasaan na si Water? Water! Imels! Sis Vander's Journey. Sis Vander's Journey, ano na ulit? 4 minutes pa yung premiere mo, no? Kasi, di ba, sobra yung minutes ng, si Bisdakan. Sinong Ligorio? Si Ligorio Vlog. Hindi mo sila kilala kasi, Hindi sila nagpakilala sa akin. Paano ko kasi hindi ka active dun sa, tawag dito, sa Team RJ. Nakikita ko lang naman kasi minsan-minsan lang ako nag-upload ka nahihiya. Kung sino, pag pupunta ako kay RJ at kung sinong mag-premiere na ibababa niya, doon lang ako magsusupport. Kasi hindi naman ako palaging Ayan, nag-upload. premiere in 2 minutes, guys, ni Sister Vander's Journey. Wow, naka-slow mo ka pala, sis. Sabagay, 20 seconds lang naman yun. Ano yun, yung all you can eat, crab and shrimp, mukbang? Birthday, surprise. Binaba ko na. What the hell, wala yan. Tikit full pack kalembang all. Ayan guys, pasugod po sa premiere ni Sis Vander's Journey. Thank you so much. In 60 seconds. Trintanan? Hindi, yung kaibigan niya yan. Sinurprise niya yung kaibigan niya. Wow, sana all. Sabi ko na nga, Sana all maraming tamsa. May kaibigan na kagaya niya dito, wala. Agamam mo kayo gayem ken bat Cheryl host. When apo nilalabs ko aja ay Renz Gipad. Una yung Guys, pasugod po sa premiere. Thank you guys. Kahit pito lang tayo. Ayan, nagsimula na.
Hindi ko pinost yung ano, yung surprise birthday nung March ni Mami. Bakit sayang? Slow mode pa gaya. 20 minutes lang naman, mabilis lang yan. Sana all madaming tamsak. Ako matagal nang na-schedule ka, so tignan mo naman yung tamsak niya, oh. Dadami yan mamaya. Marami itong babayaran. Ayan, thank you so much, guys, sa mga pumunta sa premiere. Andun na si Legorio, oh. Si Ligorio. Sino yan? Taga Pangasinan? Yep, taga Oregon. Mahihirapan na naman siyang humabol yung mga viewers. I-mute. Nag-mute ako. Kabas na ni Cheryl? Ni Rice? Ha? Ang ganda ng buhok, oh. Orange ba yan? Or yellow? Sana all. Pang-decorate sa birthday ng aming friend na isa-surprise namin. So, andito kami ngayon sa Party City. Hahanap kami ng pang-decorate. Right now at Party City to pick up the balloons that I order. And then, after nito, pupunta na ako doon sa friend ko para mag-decorate ng sasakyan niya para dun sa surprise namin sa kaibigan ko. So, I'll see you guys later. Bye! I'm here inside the Party City right now. Party is still looking for something. Come on guys, let's go! Carly. Yeah, I like the balloon. We're going to get a Lilibet house, decorate the car for the surprise. What's that? What you got? This is an owl. Owl. It's a mini owl. It's a rainbow owl.
bongga, di ba? Ganyan sana. Lahat ng pag-prepare pag ano, di ba? Ganda ng balloon, gold and white. Di ba? Yun, no? Pag may cake na, tsaka natin picturean bukas. Ano? Kaso baka yung balon natin is bumaba. Mawala na yung ano niya. Dikit na lang natin yung happy birthday. So, May 1, 2021, Saturday, sinundo namin yung friend ko. And hindi niya alam na may pa-surprise kami sa kanya. Isi-celebrate kasi namin yung 30th birthday niya sa Maryland. Kaya yun, sabi niya, sunduin namin siya ng 8 a.m. in the morning. Pero hindi niya alam may surprise kami. Pero nakita na niya yung mga lobo sa car. Sabi niya, ba't ang daming balloons? Taka na siya. And yung door ng car is ayaw mag-open. Ang tagal. Pero, yeah. Ayan na nga. Sobrang na-surprise siya. Kasi hindi na talaga in-expect yan. So, nakakatuwa lang. Sabi niya, naiiyak daw siya. Nakakatuwa naman na sobrang na-surprise talaga siya. And hindi niya alam, isa pa na ginawa namin is kinausap namin yung pinsan niya na huwag na lang sunduin sa kanila sa New Jersey. Instead, pumunta na lang ng maaga para at least kasama namin siya sa surprise. Ayan na nga, lalabas na yung pinsan niya. Ayan. Sobrang nakakatuwa yung asawa ko yung nag-video from our car. Ito na nga. Come here. Look at that. Happy birthday. Thank you. Look, Mommy has a surprise. Christopher, what's going on out here?
I'm surprised. Uy, ang Ayan, thank you sa 7 million. Wait lang guys, nasa premiere. Ayan, hi Kapsat Igorota Capture. Ayan, good morning. It is cool. I need to stop recording and take pictures, right? Ayan, salamat 6 million in the house. Oh, baby, Christopher, it's cold. It's cold. You need a blankie. Hello, baby. Sipag ng taga-video ni Sis Bander's Journey. Nagbibideo din yung asawa niya ata eh. Kaya hindi makita. Yeah, you can load it up here. It'll be safe. Ayan, hi Chuchay Argalion. Ayan, salamat. Ayan, sige, magbaba ka lang dyan, Sisi. Happy birthday. Ayan, magbaba ka lang dyan, Chuchay. Happy birthday, dear Grace. Happy birthday to you. Yay! Ay, 15 minutes na lang pala yung aking premiere. Baka makalimutan ko. Hello. How are you? Ayan, patamsak. Yan ba yung kahapon, Sisi? Ayan ko yan yung kahapon, natamsakan ko na kahapon. Ayan, ipipin ko na lang sa taas. Ayan. Ayan, tapos ilalagay kita dito sa roleta. Para mamaya magpaparoleta ako mamaya before ako mag-end. Ayan, nandiyan pa si Renz. Ayan, thank you guys sa pumunta sa premiere ni Sis Bander's Journey. Thank you guys. Uy, andyan pala si Chuchay. Chuchay! Gusto naman dyan. Kilala mo siya or ibang Chuchay yung sinasabi? Chuchay! I like her name, Chuchay. Chuchay Argalon. Maliligo na ako mamaya. Anong oras na yung premiere mo? Baka nasa banyo ako. 15 minutes pa. May si Casey pa yung isusunod pa tapos na. What the heck? I'm Thank you so much po sa pagsugod, sabi ni Sis. Walang anuman sis, sana all, ayan, sana dadami pa yung kaibigan na kagaya mo.
O, di ba? Thunders. Baka naman magkapit-bahay Ano, tayo. Banders Journey, lipat ka na dito sa akin. Wala akong, wala akong nakakaano dito. Charot. Di ko naman na-replyan lahat, ha? Okay lang, sis. O, di ba? Ang sarap sa feeling. Sana all na lang tayo, sis Watermelts. Sana all, sana all. All, mapapasana all na lang. Sana all na lang tayo. She's really lucky and blessed na may isang kaibigan siyang Ano ba ni RGB 10? lipat po tayo. Lipat na kayo dito, ha? You know? Last year, sis, yung close friends, sinurprise din namin. Oh, wow! Sana all, di ba? Alam nyo ba, isa lang yung kaibigan ko dito, pero minsan lang kami din nagkikita. Tapos hindi din siya palaimik. Nababayaran din yung salita niya. Watermelts, done full pack patamsak ng salamat. Sabi ni Chuchay. Ayan, magtamsakan na kayo guys. Tapos guys, may premiere po ako nga mamaya in 13 minutes. Baka pwede po tayong isupport mamaya po. Dikit ko na yung nag-premier host, sabi ni Ren. Ayan, dikit na daw si Renz sa'yo, Sisi. Dikit na ko na yan. Ayan. Drive-thru lang kami kasi nga pandemic na uso noon yung drive-thru. Ah. Tarat. Ayan, magbabato kayo ng bahay nyo dyan or just type Ilocana, guys. Dansok dito, guys. Sabi ni Walter na nag-echo ka ulit. Bakit ako hindi naman ako nagsalita? Nag-iiko ba? Ikaw dyan nagsalita? Oo, kaso nag-ano yung ano mo. Nag-feedback? Oo. Tapusin ko premiere mo, sis. Matulog na ako. Yeah! Thank you naman dyan, sis Ma'am Shikikay. Oo, 10 minutes na lang yun. Ay, 11 minutes pala. 11 minutes mag-start na rin. Hindi ko alam kung ano yung Taga saan? pinag-sabihin. Si Ma'am Shi, taga saan yan? Nasa Ohio. Representing. Ayan, si Jen naman, Minnesota. Anay, thank you. Si Banders Journey, Pennsylvania. Ayan. Meron pa hindi ka na-meet, no? Si Phil-Am. Phil-Am Mabuhay Life, California. Oh, really? That one. Marami pa. Si Nancy, Ohio din. Magkakilala sila ni sis Ma'am Shiki kay magkapitbahay ate sila.
7 million. Thank you naman. Lubos-lubosin na natin mag-LS habang hindi naka-LS si RJ. Tao na tao. Gayam naka-LS ni RJ. Haan. Tulo pala ni bigat. Sugad nga lubuson. Eight minutes na lang yung premiere ko, guys. Pakinggan mo to, Anti-Pilipina. Anti-Pilipina! Yeah. Pakinggan nyo to, guys, oh. Huwag ninyong kalimutan batiin yung hindi ninyo nanay pero pinapadede kayo. What the hell? Padede pa more. Saan yan? Sa Facebook? Oo. O, diba? So, pinadede mag-around. Ay, padede pa more. Ay, ay, ay. Walang padede ngayon. Uy, Bongga, sabi ni Juan. Di ba? Padede pa more. may gas. 5 minutes na lang. Sabi ng production lead namin, oh my Lanta. Sabi ko naman, oh my gas! Tawanan sila. Eh si Mylan sa, ano nang sa tawag dito, sa tiyan, di ba? Sabi ko, oh my God. Tawanan sila. Thank you, 7 million. Padidit pa more. 5 minutes na lang. O padidit sa kayong pabakuna. Bahala kayo dyan. I have a special Ay, bakuna. tinanong ako ni Brian. Tinanong ako ni Brian kung gusto kong magpa-vaccine kasi free daw sa Nike, sabi niya. No way. Sabi ko naman. Sa akin in less than an hour, sis. Ayan, hi Birds! TV Production! Dan, Ayan, dan, dan. may premiere ako in 5 minutes. Boards. Boards.
Mega love shout out sa'yo. Board TV Production! Pero I have a question, Board. Alam ko Sagutin na mo. yan. Ha? Umakyat ka dito at balusin kita. Hmm. Ngayon na nakakyat ako dito, umakyat ka. Ay, Ay, hindi hindi pala. pala. I think, Ate Watermax, bukas pa yung ano mo, yung premiere mo, bukas at saka susunod na bukas. Ay, susunod na bukas. Ano yun? Yan. Akyat ka, Board. Para makita ko yung mukha mo kung paano mo sagutin yung tanong. Birds, binati mo ba yung Mother's Day yung nagpapadede sa'yo? Wala pa nga daw nagpapadede. Nagtanong ka kaagad. Hindi ko na, hindi pa yung nakakyat. Magsinungaling yan. Akyat ka, Board. Sis Ilocana, yung friend ko na nag-birthday, yun yung nanay ng alaga ko, sabi ni Vanders. Oh, gusto ko din maging babysitter. Uy, the same kami ng premiere ni Sis Diaby. Board. Ano, may girlfriend ka na, Board? Board! Bahala ka dyan, ha? Sagutin Sis mo. Ilocana, yung friend ko nag-birthday yun ng nanay ng alaga ko. Oo nga Yung eh. baby dun Yung sa baby video. doon sa video yun ng alaga ko. Ah, wow. Nasaan na si Board? Magugulpi kita ngayon, Board. Yung isang bangs namin, sumasakit yung bangs niya. Sabi ko, yung manok ko, anong nangyayari? Hindi ba yan makatukayan? Board! Alam, umakyat kayo dito, magchikahan kayo. Ba't ang nangyari dun sa premiere? Ayan, ang cute. Para ko ng anak yun, sabi niya. Binabantayan mo, sis. Magkano per hour, sis? 2 weeks pa lang nung inalagaan ko hanggang ngayon, 1 year old na siya. Oh, wow. Ano naman? Guys, pasugod po sa premiere ko. Thank you. Ngayon, now na. Oo, 60. Sabi ni Happy Mother's Day, Ate Pilipina at Ate Ilocana, sabi ni Board. Ayan, pasugod po. Thank you, Board. thank you. Pasugod po ng ano ko, premiere. Board, hindi mo pati sinasagot yung tanong ko. Ala ka dyan. Itong manok ko na to si Board. Wala. Tawag dito. Mahina yata si Board, ha? Board. Wala ka dyan, ha? Ano yan? Frozen, Ilocana. Bakit frozen naman? Ano nangyayari? May premiere pa naman ako. May gas. I mean me. Where are you? Where's na mag-unmute ako. Nasaan na
Ang hirap, ang hirap maghuli ng isda. Ayan guys, pasugod po yung premiere ko guys. Salamat! Ilan yung tao doon, auntie? Six. Ayan, thank you guys! 15 na ba? $16 million. May plema pa. May plema pa.
Ayan, thank you guys. Bakit parang naulit-ulit?
Ayan, tapos na. Yung paramihin mo yung red na red, yung hybrid ba yan? Oo, yung hybrid. Hybrid at saka yung double. Yung yellow, yung may pink at saka red. Yun yung padaditamihin ko. Yun I-spread namin yung roses. yung tawag dito, yung chamomile, maganda yan na gawin mong tea, inumin mo sa umaga. Oo. Ano As, yan tapos sa namamatay siya sa winter, tapos bumabalik din siya. Oo, Yung ganyan yan. Yung mga mint dito rin bumabalik yan sa likod namin. Yan. Masarap yan sa yung chamomile. Maganda sa tiyan. Ay, water smells. Diyan pala si Melka. Melka. Yan. Shower na ako. Ayan, Milka! Milka! Sisi, wait lang, ilista kita dito sa roleta. Ayan, thank you so much. Ayan, ayan. 6 million. Hala, naka 2 hours na pala. Milka, ayan. Nagdagdag na kita sa sa listahan. Ayan good night sis, Ma'am Shikikay. Thank you sa support. Love you, love you. Good night. Ayan, 5 million. Parang, good night, Ma'am Shikikay, sabi ni Sis Milka. Ayan. Parang, ano naman? Ang dami kong nailista, oh. Ayan, matirang matibay ata itong mananalo ng GCash, ah.
Ayan, walang GCash ngayon. Regular load or direct only host. GCash ngayon or regular. Ayan, 7 million. Ano, gusto nyo yung ruleta mamaya or ano na, Pinoy henyo na lang? Wala naman natin mag 8 million, 8 million. Hello, hello. Load lang pala daw, guys. Or kung gusto nyo, saka na lang ma-load kapag may GCash. Nasa premiere pa yung mga iba kasi. Na mag-shower muna ako. Diyan ka muna. Sige, sige. Ayan, simulan ko na yung ano. Guys, direct unlimited daw or load yung ano, available. Available. Hindi daw available yung GCash. Ayan. Oo. O, di ba ang ganda ng ruleta natin? Wait, nasa premiere pa ako eh. Ayan, thank you so much. Ayan, sa mga nakatambay dyan. Wow, sabi.
Ayan, 6 million lang yung andito, oh. Simulan ko na bang ruleta ng first ruleta? Tapos mamaya na yung iba. Ayan, simulan ko na to, guys. Ready? Spin ko na to. Ayan, magbilang ako ng 10. Eh, ano ko, bibilangan ko ng mag-counting ako. Tapos, start ko na to, guys. Unang mananalo ng 50 unlimited or load. Ayan. Ala! Ayan, si Milka ang nanalo. Milka. Andyan ka? Milka, 1. Wait lang. Milka ang nanalo, guys. Milka. Haha. Bokya. Bokya, guys, bokya. Ready ulit? Kasi wala. Ayan, Kimchi Warrior. Kimchi. Mali spelling. Kimchi Warrior ang pangalawa, guys. Wala ata siya. Bilangan natin. Ayan, 0. Ayan, bokya ulit, guys. Bokya. Ayan. Ala, 4 lang yung andito. Ang ganda ng ng ruleta. Nasa premiere kasi sila. Ayan, wait lang. Wait lang, magparoleta ako ulit. 4 million. Uy, 3 lang dyan yung Mamaya na. Wala naman ka excite. 3 lang yung viewers. 3 lang yung viewers. Walang kaka-excite. Ang viewers lang ni Banders, si Milka at saka si Watermelts yung nakikita sa participants. Ayan, mamaya na, guys, yung ruleta.
Oo nga, walang ka-trill kasi tatlo lang yung viewers natin. Andun na si ano. Ayan, nandiyan si Sis Milka. Busy mga bilat ngayon. Magandang dilag. Tamsak po, magandang buhay, sabi ni Mac Conde. Ayan, hi sis Mac Conde. Hello, hello. Paano ba ito? Paano ba ito i-edit? My gosh. Wala yan. Paano yun i-edit? Mag-ano na lang ako mamaya. Ulitin ko na lang yung random picker natin. Bago ako mag-end. Ayan, tamsak po. Magandang buhay. Happy Mother's Day po, Mac Conde. Ayan, thank you, thank you.
Ayan, salamat Insan. Mamaya pa yung ano. Uy, magti 2.5 hours na pala ako. Anong balita Insan? Meron na? Wait lang, tignan ko nga. Kasi kanina wala pa eh. Puso ko iyong inihan. Wala pa. In progress pa rin until now. Pag TikTok sis, ha. Pag TikTok ha. Anong pag TikTok? Parang ang bagal ng oras ngayon. True sis. Ang bagal ng oras, may gas. Random ko. Parang ang tagal-tagal na tapos mag-11 pa lang. Ayan, 6 million. Ayan, Kapsat Binis. Thank you so much. Yelong Delight. Thank you. May premiere ka? Ipipin ko dyan kung may premiere ka. Wala naman tayong bagong hindi pa kadikitin. Breakfast tayo. Oo, nalapas na nga nagsidana ka din send ko tatay. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan mga bilat. Anong ulam mo dyan, Yelong Bilat? Milka, Hakulbe, love you, sabi niya. Oh, you know. Awan, tamad ako maggawa premiere now, haha.
Ayan, nandyan pa si Banders. Ayan, Yayamaning Bilat. Thank you naman pa, Yayamaning Bilat. Ayan, Prinsesa, Yellow, at saka Yayamaning Bilat. Andito na sila. Macaroni salad brands ko na to. Ayan, sana all nagda-diet. Banders Journey, lalabs reply ako sa premiere nyo mga sabi ni Babsat Binis. Ay, lubos-lubusin ko na mag-LS ngayon kasi mag-LS si RJ bukas. Wala na naman tayong viewers. Si Graciang Galana sis. Si Gracia na ba? Hindi pa tapos kay ano oh? Hindi pa tapos kay RR? Ay, ilang minuto ba yung kay RR? Naloka naman ako. Tapos nagloloko pa yung, tapos na, done na ako, sabi niya. Tapos na ba? Ongoing pa sa akin. Ilan pa yung premiere? Bali, ano pa? Bali, 5 pa. 6 pa. Bali, 6. 5 pa. Nakabigyan ako sa lahat ng premiere now, sabi ni Binis. Ayan, Marisa Pagatpatan, mega love shoutout, sabi ni Kabsat Binis. Matutulog na ako after nito, sis. Tapos na, ayan. O, diba? Hintayin ko daw si Reyna Prinsesa at saka wait lang. Nag-preset na Senti Johan. Parang wala naman ka-excite itong ating roulette. My gosh, napipikit na mata ko ha. Last premiere ko na ito. Ay, maaga ngayon si Sis Banders Journey, oh. Hindi na nagiging 2 a.m. siya natutulog. $6 million lang. Oo nga, Anteng, 5 million lang. Walang ka-excite. Banders Journey ha, sleep ka na lalab. Sweet dreams, happy Mother's Day. Mwah, sabi ni Kapsat Benis. Ayun, di ba? Oo, naging 4. Oo. Hi. Lalabs Banders Journey, yayamanin na bilat, sabi ni Sis Milka.
Ayan, salamat 8 million. Atras sa pante yung viewers natin. Ano nangyayari? Ayan, salamat. Parang wala yung mga participants natin kasi nasa premiere sila. So, sana all yayamanins ako poor na bilat. Ha ha ha.
Nakaturok na pan nag-shower. Nag-shower si Kapsat Pilipina. Ay, Santi Pilipina.
Yahoo, Ilocanang Bilat, Ratatat. Ayan, nandyan na sila, oh. Donna V. Ayan. Si Auntie Joanne, wala pa pala to. Ayan, si Joel. Cornelian in the house, sabi ni Sis Water Smells. Anong akala, ano ba, vlat ba lang? As in vlat or vlat? Mga vlat, matutulog na ako, haha. Ayan, hi. Ayan, thank you, Yayamanin Vlad. Yayamanin Vlad. Wow, di at. Ayan, good night. Good night, sis. Bander's Journey. Mata ko, nagluluhan na sa hapdi. Okay. Okay, lalab si Yayamanin Vlad. Sabi ni sis Milka. Ayan. Uy, akyat na, ha. Sige, good night, Yayamanin Vlad. Oh, Vlad na lang para hindi naman, mag-astang Vlad talaga. Ayan, haha, grabe kayo, sabi ni Sis Bander's Journey. Ayan. Yeah. May gas. Tatawa-tawa. Wait lang. Saan na ba yun? Anong ibig sabihin ng vlat as in V? As in yun. Natulog na imong co-host sis. Ano siya, naliligo siya. Milka, pwedeng magtanong, sabi ni sis Water Smells. Vilat talaga, vilat. O, di ba? Ala, parang hindi, itutuloy ko pa ba yung Gcash ay yung load na yan? Yes, yan, Water Smells, sabi ni sis Water Smells. 29 minutes pa yun kay, kay Kuya Marvin. Kay Tatay Vlat. Pa-say present. Yes, yun? Ayan ha, pa-say present. Alam niya yan, Bisaya yan ha. Ilan days until natanggap mo yung pin mo if you don't mind. Oh, di ba? Oo, Tatay Virat yun si Kuya Marvin. 1 month Water Smells. Ayan. Ang bilis nga kay Milka nasa Pilipinas pa siya. Yung mga taga-ibang bansa, I think si
Sino ba yun? I think si Simply Jen, wala pa yung pin niya. Nauna pa yun si Simply Jen ata kaysa sa'yo, Melka, di ba? Sinong nauna sa'yo ni Jen? Or after ka na naman eh? Hindi ko nga expect na madali lang, sabi niya. Oo, minsan may topak yan may topak sila. Minsan matagal, minsan mabilis. Oo, after niya na money, 1 month lang na-receive na niya yung pin niya. Not like yung mga iba 3 months, 4 months, 6 months ganun or 7 months. March 15 ako na mone. Okay. May 4 dumating pin ko sa post office dito. O, di ba? One, two, three, 4, 5. Ayan. 5 lang talaga yung nasa participant natin. When sila nag-email sa'yo, may pin na sila pinadala. Not bad. May 4, tapos May 15. O, di ba? May 4 dumating yung email. May 4 dumating yung sa post office. Nag-email din sila sa akin tapos after 2 to 3 weeks pa ako na-receive yung nila. Oo nga, kaya di masyado. Mati ka. Oo nga, kaya di ko masyado inalalapin ko kasi monthly narinig ko matagal dumating pin. Nilalalos na. Yes! Nagtataka nga ako kasi mabilis yung sayo, sis Melka eh. Si Auntie Pilipina nga nandito sa US. More than 3 months. Totoo yun, iba, 3 months after. Oo, si Auntie Filipina na taga Oregon, sis, 3 months. Nakadepende lang yan. Oo, sis, depende sa stage or depende kung hindi ko, may topak siguro si Ate Grace nga 5 months daw sa kanya. Ang iba more than 4 months kaya demonic. Yung kapag hindi mo pa na-verify yung tawag dito, kapag hindi mo pa na-verify yung PIN mo within 6 months, matatanggal yung ads. Yes, depende. Ako 2 months mahigit, sabi niya. Bilis na process. Oo nga, nakakapagtaka, di ba? Dati, inabot mga ibang friends ko, inabot ng 10 months, 8 months, 6 months, na 6 months na alis na nila. Alis na yung mga ads nila. Kaya na lang sila, nag-request, tapos nag-manual. Hindi na nila natanggap yung PIN, nag-manual na lang sila. Kaya si Kuya Dizem, akala niya nag-joke ako. Nag-manual daw si Dizem. Nag-manual pala si James. Kaya hindi na niya kailangan yung PIN niya. Kaya tinawagan ko siya, nag-video call kami. Di ba? Anong binanwal yan? Paano nag-manual? Manual? Anong minanwal dyan? Finger? O ano yan? Ines, nasan si Borg?
Kuya Jem, manual kasi wala pa pin. Oo, nag-manual siya. Anong ginawa niya sa manual niya? Hindi yung kilala ko 4 months na wala ng ads pero nabalik after how many days? Yung mga iba kasi 6 months eh. Ako nga, almost. Tawang-tawa sila. Ay, i-wait mo yan sis water smell, sabi niya. Oh. Namuni ako April 24 tapos today nag-email sila na paparating na yung pin ko. So ano yan parang parang mamaya or next week or this week darating na yan. This Yeah. week Sunday na pala ngayon. Sunday. Yan, Donna Be. Hello ante, sabi ni Donna Be. Hello, Donna. Kailangan resend pin mo sa AdSense. Pwede kang mag-request ng pin every other week kapag wala pa yung pin mo. Tapos yung pang-apat, manual na yun, mag-i-email na sila, tapos okay na yun. Ganun. Pag May 24, wala pang request ka ulit. Sa Pilipina nga, nasimulan mo ba yung request, ante? O Hindi. hindi? Hoy, hindi ako nag-manual bahala kayo dyan. Hindi na, di ba? Hindi ka na nag-manual, di ba? Hindi ako nag-manual nag-clinic Oo. yung ano. Hi, Babe Warren and Mr. Yuso and Just Warren and ang daming Warren Warren E. Ayan, thank you. Warren E po, main channel What is ko. that? Tamsak host, Warren men. Ayan, salamat. Ang daming dati 11 or 12. Now 6 nag-cut off na. Tamsak host, Warren E po, main channel ko. Sabi ni Tim Lee Bag ni Warren. Salamat naman dyan, Warren. Thank you. Ganun din sa akin sa email. Warren Pons, Warren, Mr. Yuso, Babe Warren, Rodel Samante, Warren E, Water Smells, Maple Lord, in Poker Falls, Team Lee Bag ni Warren. Ang dami Ay, nagtatago pala ako. Wow, Ang dami kaso tingnan mo yung viewers. Viewers lang. Ayan, pahingin ng isang sabin, Warren, sabi ni Kapsat Binis. Uy, 3 hours. Uy, mag-end na tayo. Tutuloy pa ba natin yung roleta, guys? Or bukas na yon para mas masaya. Itutuloy pa ba natin? Taas ang kanang paa. Pag hindi ko makita yung nakatas yung kanang paa, hindi natin tutuloy. What the hell? Hindi mo makita? Pag hindi mo makita, recapin mo na. Itaas ang kanang paa. Kung hindi ko makita yung nakataas yung kanang paa nyo, hindi ko tutuloy yung roleta natin. Pag hindi daw makita, recapin na niya. Hala ka dyan. Ano daw? Bukas na lang or kasi hindi daw available ngayon yung yung GCash. Load na lang load kung kailan ka mag-end na, sabi. Oo, mali. Kung kailan mag-end na. Ano na? Magkano price? Guys, bukas na lang yon kasi hindi daw available yung GCash. Load na lang. Load daw yung available. Bukas na lang. Bukas na lang daw. Di ba? Bukas na lang daw.
Ayan, yung ano guys, yung sige, press 1 guys, yung 5. Ay, ngayon na lang may chance manalo. Wow, mali. Ay, wow, mali. Ayan, yung ano, kapag yung 5 viewer ko dyan, mag-press 1. Aray, Magpapaharang na lang ako. aray kapin mo na. O, di ba? Bahala Yung kayo. nag-press 1 si Milka. Kapag bukas na yung palaro, bukas na kung hindi ako mananalo. May gas. Oh my God. Oh my gosh talaga ha. Ayan si Milka, si Donna B, ayan si Binis, tapos si Watermel's, ayan Santi Pilipina. 5 lang talaga, di ba? Nauna, sabi ni Milka, nauna daw kasi may chance siya kasi ano lang sila, konti lang. Bukas na para mas marami. Now, laro bukas, premyo, Gcash. Anong laro ngayon? Anong laro ngayon si Donna B? 3 hours na ako. Ikaw na mag-LS na kayo. More than hours na, oo, bukas premyo. Tuloy mo na bukas, baka wala na kami ha. Para may pampalipas, palipad. Pampalipad? Load yun eh. Load yun, hindi mo mapapalipad yung load. Ano kapag manatago-taguan na vilat, ha. Hadila na vlat, ha. Ayan. Wait lang. Ayan, ginagamit ko regular load, minsan palipad. Pwede pala yun. Sige. Kaso, ngayon na, ha? Anong laro? Pinoy Henyo, gusto nyong mahirapan, Pinoy Henyo. Pinoy Henyo na lang. Pinoy Henyo. Tig 50. May gas. Madali lang kapag Pinoy Henyo. Ha? No, talo ako niyan. Giatay na Pinoy Henyo. Hoy, huwag mo kainin lahat yan. Inubos mo yan. I remember the day I remember. Sige, karera na lang. At least, naman kayo, 5 lang pala kayo. So, pwede yung maganda. Wait lang. Aray, naku. Ayaw nila ng Pinoy Henyo kasi hindi sila nananalo. O, di ba? Yung ruleta na lang. Yung ducks. Ano ba yun? Yung karera. Gulo-gulo utak ko sa Pinoy Henyo. Rin na dugo utak ko, karera. Saan ka magaling doon na bet? Saka water smells. So, Magaling sa sila. kabayo na karerahan o yung pato? Ano ba yun?
Magaling sila sa plok-plokan yan. What? Plok-plokan ni Tets. Oh, bahala kayo dyan. Plok-plokan daw. Plok-plokan na yan. Hala kayo. Pagkaya nga mapong. Magaling sa plok-plokan mga yan. Melka. Magaling ka ba sa plok-plokan daw? Bahala kayo dyan. Ay, nako. Plok-plokan pa more. Matulog na Tets. May pasok pa ako biyokas. Plok-plokan na. Ay, iplok-plok na des. Ano pa? Paano yan magjijikas? Ano yung sarado na sinasabi ninyo? Bahala kayo dyan. Tawang-tawa si Milka. Oh. Milka, bahala ka dyan. Ano ba? May mga boyfriend, asawa ba yan? Mga yan, nagplok-plok-plokan na dyan. Kanta ka at Pilipin. Maganda pag kumanta ako, day. May magic mic ako. Bahala kayo dyan. Wait lang, tignan ko kung sino yung nasa participants natin. Para isali natin. Ayan, Auntie Joanne, nandyan pa siya. Anong ginagawa mo, Joanne? Mrs. Kapangpangan! Shout out naman sa'yo dyan. Hello. Matulog na Nandyan si ito. Sis. Sino? Nandyan si Mrs. Kapampangan. Oo, si Mrs. Kapampangan. Hi, sis! Joanne Tande. Parang hindi na to. Ay, lagot. Game na daw. Game na si Waters. Oh, bahala ka dyan. Game na. Oh. Wait lang kasi, yung kapag ito yung game, papalitan ko ng emoji para mas maraming makasali. Oh, yung kabayo. Yung kabayo ang ilagay mo, mas masaya. Hindi, Tingnan walang ko. kabayo nga kasi Walang hindi ako Walang premium. kabayo. Ay, sayang. Wala akong Sayang, premium. Milka. Saka Saan na yung emoji natin? Magaling pa naman magkabayo si Water Smells yata eh. Ano yan? May farm sila niyan. Yan, si Wait lang, Dumago, wait iwan lang. ko lang. Game na, sabi ni Bines. Bahala kayo dyan. Bines, bakit yata yung Vans ni Koreana, Ilocana? Baka naman. Kabayuhan na yan. Bahala kayo Walang dyan. emoji na lang tayo kasi ito yung pinakamaraming Magkano ba ang bayad niyan? Pag $12. A 1 month? year. 1 year, okay na yan. Wala. Anong wala yan? Anong ginagawa niya, revenue mo? A year na yan eh. Okay na yan. Hindi pa ako hindi pa nakukuha, hindi ko pa nga nahahawakan. Ay, pag hindi mo mahawakan, ari ka po mo. Para Kabir ka pa lang ito'y, wala maturog ka. Pilat? No, wag mo nang ako lagay kasi matutulog na ako 9:30. Sige. Bukas Sige, ulit. game na tayo guys. Game na. Ito na lang, 7 na Ilang minuto? 3 minutes ba? Matagal yan. Lagay mo 2 minutes lang. 3 minutes. Magsasara ka na. Hindi, okay lang. Yan. Adla kayo, ada pasikig, ada... Sige, ready na ba? Miss Chacho, sali ka ba sa Team Blat? Hehehe, sabi ni Milka. Blat is ready na. Ayan, sige na. Ayan, eto na. 1 minute, sabi ni Duna. Ha? Grabe naman yung 1 minute. Ready, sino may umiiyak na si Joanne, ano yan, umiiyak, humatsing, ano yan. Si Bines, naka-mask talaga si Bines, Sorry, Nicole. Sa susunod na ka na lang, Nicole, ha? Sa susunod na game. Yan, shout Hi, out naman sa'yo. Nicole. Nicole Alvero. Thank you po, Thank you, Nicole Donaby. Alvero. Sa susunod na game, guys. Ayan, si 8 million. Si Bines, naka-mask pa yan, social talaga na emoji ni Bangs. Natutulog si Joed yan. Sino yan? Natutulog na Thank you, lumalakad. Nicole.
Si Dunabe, tumaas ang kilay. Natulog ang blood, natatat. Anyarik mga emoji niyan. Visit. Si Mrs. Kapangpangan, oh, humahabol. Galit ka pala, Rena, haha, sabi ni Binis. Bahala kayo dyan. Buti pa si Melka yung emoji niya, naka-smile lang. Si Auntie Siwa. Joan. Si Auntie Joan, ano yan? Nahuhulog yung uhog. Si Dunabe, anyari dyan. Sige, Tuma- sige, boss. Ibaba mo dyan para ipin natin. Matulog na ako, guys. Next time ulit. Good night. Boards, bahala ka dyan, ha. Nandyan si Bangs ko. Wait lang. Sana ba hindi ko mahuli-huli? Ayan, patamsak daw po sa ni Borge. Thank you. Ayan, done na, Borge. Nag-edit talaga si Borge, kaya wala siya kanina. Borge, may tululaway ni Reyna, sabi ni Bilat. Kuyawas. Daghanduga, haha. Kumusta, Gwaps, doon? Ayan. Good night, Auntie Sayed. Pilipina. Auntie Sayed. Ay, gas. Pinatay mo, Auntie Sayed. Naka-BGR lang ako habang hahasamo ka sa duga, Reyna Blat, doon na, sabi ni Ayan, sinong nanalo? Congratulations, Joan Tandek. Ayan, magbibilang ako. Joan Tandek po ang nanalo. Ayan, orasan. Ayan, Joan Tandek. Ayan, wala po. Present ba siya? Oh, iba yung na-present. Magagalit sila dyan. Bokya, Bokya. Lalags, Milka, next game na daw. Ayan, niloka ng Blat at premiere ni Tatay Blat. Ayan. NCLM Pronyon. Ayan. Ulit-ulit daw. Edit. Oops. Wait lang. Ay, may premiere daw. Nasa premiere na daw. Mamaya, sige. Naudin. Ulitin na lang daw, ulitin. Kasi NCLM from you.
Nicole. Sige, hintayin po natin yung mga kasama natin. Nagpunta po sila sa sa premiere. Bago natin i-start ito. Ken Delgado. Ayan, ano muna kayo guys, magdikitan muna kayo. Punta lang po kami sa premiere. Ayan, nakabidya ako dito. Ano, umpisahan na ba or mamaya? Nakabidya ako sa lahat ng premiere. Ayan. Game na game. Wala pa si Reyna Virat eh. Start ko na lang to. Game na game. Ayan, start na. Ayan, i-ano ko na lang, kapag si Donna B yung si Reyna Virat yung guys, i-game ko na to. Ayan. Set. Ayan, 8 million in the house. Load lang ito guys ha, load. Wala daw kasing Gcash. Ayan, na-late ka. Insan, sa next game ka na lang. Ayan, 7 million in the house. Itsura ka dyan, Esa. Ayan. Dali Waters, hindi na daw roleta, nagpaano na lang tayo, nag-emoji race. Katatapos lang nagpakain kasi, hahaha. Wala pang nananalo. Ito pa lang yung pinaka first game. Kasi nabokya si Auntie Joanne. Iba yung present niya. Sa susunod ka, Ate Marisa, sa next game. Ayan, seconds na lang guys. Seconds na lang. Nangunguna si Dollars. Oh, talagang yaya. Nangunguna si Prinsesang Blat. Oh.
Pwede kayong mag-DG lang sa ano guys, sa ano si mga Team RJ, mga yung sa premiere ni Kuya Mervin, pwede lang kayong mag-DG doon. Yahoo! Andyan pala si Ate Joanne, sabi ni Ate Marisa. Ayan. Ayan, malapit na! Ayan, Ken Delgado po ang nanalo. Ken Delgado po, congratulations. Ayan, bibilang. Ayan, Bokya. Bokya guys, Bokya. Bokya. Next game tayo. Edit name ko kasi may ano. Emoji lang akong ang meron ko kasi ano. Kasi ayan yung mga walang pangalan dito. Zarina, hello Zarina, pwede po sumali, wala sayang nakasali lang yan, nanalo na. Wala sayang kakasali lang yan, nanalo na. Ayan. Zarina, ayan sasali kita dito Zarina ha. Bokya. May chance pa kayo guys. Ayan o. Milka, Benice, Waters, Mels, Donaby, Joed, Mrs. Kapampangan, Joanne, and si Nicole, Ken. Ayan. Oo, Bokya siya. Bokya. Kasi nandun yung counting ko. Palagi ako second. Sige, game ulit. Kasi yung si ano lang, si Ate Marisa at saka si ano lang ang bago si Sarina. Game ulit. Hi! 9 million! May jacket ka na, di ba? Wait lang. Meron na. Ayan, sa mga hindi pa po nakakatamsak dyan. Thank you, sis, Mrs. Kapampangan. Ayan, 10 million in the house. Thank you. Cabs, ilang percent nga ulit tax natin? Kapag hindi ka naka-apply ng taxes, 24%. Kapag naka-apply ka, 15%. Ken Delgado, late ka po, Bokya. Sorry po. Yun, in-applyan natin 10 ba yun or 15? 15 kapsat, 15% tax. Maatras na naman, sabi ni Ate Marisa. Ayan. Rules is rules po dito. Wala pong ano. Kapag Bokya, kapag natapos yung counting natin, wala pong chance. Hindi na natin ano doon.
Di ba tapos na yung binigay ni Lolo na need natin pag-apply? Oo, Kabsat, nung nag-email siya or nakita doon sa, anong tawag dito? Kapag na-verified na yung tax doon sa Google AdSense mo, okay na yun. Ayan! Seconds na lang, guys! Nangunguna si Milka, oh. Tignan natin kung sinong mananalo. Ay, patras na si Ay, nangunguna si Insan, oh. Ayan. Ayan, second si Auntie Joanne. Third si Binis. Ay, ayan, oh. Tumatakbo si Miss Kapampangan. Ayan, NCLM Premium. NCLM Premium po. NCLM Premium. NCLM Premium. Say present po. Ayan, load. Ayan, NCL, paki-drop yung number mo dyan, bebe. 50 pesos load lang ito, guys, kasi hindi daw available yung GCash. Paki-drop na lang, tapos screenshot ko na lang. Yes, present siya. Hintayin ko yung number niya. Ayan, 50 pesos load. Pakibaba na lang ko yung number. Wait lang. Ayan. Ano to, Globe or TM? Pakilagay nga dyan yung NCR. Kung anong siya, kung anong tawag dito, kung anong site po siya, anong site. Globe or TM, pakilagay na lang dyan para madali natin maloadan. Kasi hindi ko alam kung TM, Globe or Smart. Hi sis Helen! Thank you sa pagdalaw. Miss you. Ayan, congrats, sabi ni sis Kapampangan. TNT lang po. Ayan, TNT. Sige. Talk and text pala. Talk and text. Ayan, ilalagay kita dito, sis Helen, ha? Ayan, may chance pa kayo, guys. Wala nang bago, di ba? Lahat andito pa yung pangalan nyo. Lahat andito pa. Si Zarina, bakit nawala si Zarina? Nawala din yung pangalan ni Insan, ni Ate Marisa. Ayan, pasali sabi ni Chewy. Ayan, busy lang ako sis, nasa work ako. Ako na bahala basta regular load. Okay. Chewy. Ayan, busy lang pala si sis Helen. Ayan, okay na to. Start. Sis, game 2. May chance pa ang mga iba.
Yahoo! Sabi ni Donna B. Ayan, Donna B, what time next premiere? Ano? Matagal pa yon. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. Ayan, seconds na lang, guys. Tagal pa. Sleep na ako pala. Sleep na ako pala nun. Oo, matagal pa yun. Ayan na. Oy! Ayan, Ken Delgado ang nanalo. Ay, bakit nabalik? Si Ken Delgado po nanalo. Ken Delgado. Ken Delgado ulit. Ken Delgado, say present po. Wait lang, magbilang ako. Present siya, guys. Ayan, drop mo ulit yung number mo, Ken. Congrats. Ayan, wait lang. Baba ko, screenshot ko. Ayan, game 3. Hanggang game 10 to, guys. Hanggang game 10. Shuffle natin. Para may chance ang lahat. 50-50 pesos lang tayo. Ayan, game ulit. Sana all, sabi si Don. May chance ka pa, sis Donna. Malay mo. Kasi may 8 games pa tayo. Congrats po, sabi ni Mrs. Kapampangan. Ayan. 10 million in the house. Mega love shout out.
Ayan, 11 million. Ayan, seconds na lang, guys. Seconds na lang, oh. Paatras si Mrs. Kapampan. Dapat yung mga nandito, mga nauna-una talaga yung mananalo dito. Ayan. Nakailang talo na ako, sabi ni... Ayan, Nicole, congratulations. Nicole, say present. Nicole. Ayan. Ayan, present siya guys, sakto. Ayan, pakibaba po yung bahay, yung ano po, yung number niyo po. Ayan, present po, sabi niya. Ayan, ha. Ay, bakit di kayo nananalo yung mga nauna dito sa aking sa aking LS? Ayan, pwede pong mag-join sa game, sabi ni Maria. Pwede naman po. Ayan, wait lang, ililista ko kayo dito. Asan na yung isa kanina? NM Love Music. NM Love Music. Tapos, sino pa yun? Bawal ang bawal yung switch account. Team Happy, Danik, Maria Ann. Para may chance po yung lahat. Maria Ann, Team Happy. Team Happy. Keng Cuevas. Keng. Nakailang game na ako? 3 pa lang, no? Game 3. Pang game 4 na to. Pang game 4 na pala. Danica Gambito. Game 4 na pala to, game 4. 18 yung ikot-ikot signal kanina, host. Ayan. Ayan, 14 million in the house. 14 million yung nalista, kaso 14 BG, maghanap ako makakain, sabi ni Kabsat Binis. Wait lang, yung kung sino yung nasa participants lang, yes, siya lang yung ilalagay ko dito. Para para pair ang lahat. Si Milka, si Donna B, si Katrina Reyes. Sino ba yung si Katrina Reyes? Andyan ba? May Katrina Reyes ba yan sa baba? Ayan, pasali. Katrina Reyes. Nakikita ko po kung sino yung nasa participants natin. Aha, Binis, what time na sa inyo? Ayan, 10 million. Guys, yung mga hindi pa po nakakatamsak, baka naman po magtamsak na dyan. Thank you so much. Ayan, pasali, sabi ni Ella Pachero.
Yes, nakasali ka dito, Team Happy. Ayan, okay na to. Next game guys, kung sino yung nasa participants, siya lang yung masasali dito. Kasi nakikita ko kung sino yung nasa participants. Ayan, game 4 na tayo. Ayan, game na. Baka ninja yung iba ay. Oo, sa game 5 na tayo. Makikita kung sino yung ano. Yes, nakuha ko na, Nicole. Oo nga, 12 lang yung nandito, oh. Tapos, 20 yung 20 yung nasa roleta. Ay, nasa game. Go, itlog ko, sabi ni Ken Delgado. Ayan, 12 million in the house. I don't know, game host. Ayan, host, alisin na ang wala. Oo, mamaya, aalisin ko mamaya for the game 5. Makikita ko naman kung sino yung mga andyan eh. Game 4 pa lang ako, di ba? Wait lang. Ayan, 13 million in the house. Time out si Maria. Ayan, 16 million. Ayan pa, jacket host. Ayan, may jacket na dyan. Ayan, ay wala pa pala jacket si NM. Ayan, 17. Ayan, nandyan na sila. Team Happy, ayan. Danica Gampido pa jacket po, sabi niya. Wala ka pa bang jacket? Ayan. Arriba, sabi. Ayan. Marisa Pagatpatan. Marisa Pagatpatan, say present. Wait lang. Marisa Pagatpatan, say present. Stop na. Present na. Ayan, i-PM mo na lang sa akin yung number. Type 1 sa mga andito para malista ang mga andito. Wait lang, ako na bahala kasi nakikita ko kung sino yung active yan. Wait.
Ayan, game. Pang game 5, may 5 pa tayo, guys. Wait lang. Ayan, yung nakikita ko ay si... Wait. Wiwi, Sarina, ay, Donna B, Milka, Denise, Marisa, Joanne, Joeds, Team Happy, Katrina, Katrina, Butter Smells, Ken, Nicole, parang ang dami-dami. Love music. Ella. Danica. Makikita ko kung sino. Keng. Mrs. Kapampangan. Ayan, ilan na yung nalista. Yan lang yung nakikita ko, guys. Meron na si Donna B. Ayan, 17. Okay na to, 17. Ayan, start na, game 5. Kasi nakikita ko kung sino yung nandyan sa ano. Uy, wala si Maria. Ayan, 12 na naman. Bala kayo dyan. Tig 50 pesos lang to, guys. Game 5, game 5. Nagpalista lang mga yan. Sabi. Oo nga, nawawala yung iba. Mga ano yon, mga switch account yung mga iba. Kaya dapat lagyan mo sila ng number para di ka lugi. Anong lagyan mo sila ng number? Sabi mo sis, Team Happy. I know, right? Naka-switch account yung iba dyan. Yung mga, kasi di ba tignan nyo yung kanina naglilista ako 17, ngayong naging 12 na lang. That's unfair. Naubos po yung load ko, nagpaload pa po. After 3 minutes, saka po sila babalik, sabi ni Danica. Ay, ewan ko. 50 pesos lang to, guys.
50 pesos lang. Konting tiis na lang guys kasi game 5 na to. So, ayan, 25 seconds na lang. Ayan, Ella. Ella, congratulations, Ella. Pakibaba yung number mo dyan, Ella. Yasril Albaran. Ayan, nandiyan na siya. Yasril. Ayan, nandiyan si Ella, guys. Ayan, pakibaba yung number mo dyan, bebe. Tapos, screenshot ko na lang. Taas na naman, host. Ella, regular load lang po tayo kasi wala daw GCash ngayon, yung taga-load. Taas na naman, host. Labas-pasok, host. Ayan, game 5 si Ella. So, game 6 na tayo, di ba? May gas! By number na naman, host. Paano yung number? Natalie Faith, pasali, sabi ni Natalie. Di ba pwede GCash, ma'am, need ng cash? Ano daw, sis, yung taga-load, wala daw siyang GCash, kaya regular load lang siya. Regular load lang yung, pwede. Kasi, Mangyan Fishing, hayan, pasalilo ka ng blat. Yes, meron na, sisi. Nalagay ko ng pangalan mo. Host, lagyan mo ng extra na maglalaro. Tamsak Dan, ayan, andyan pa. Sinong extra na mag-host? Lagyan mo ng extra na maglalaro. Paano kung gagawin Team Happy? Ayan, pwede, Alex. Ayan. Mangyan Fishing, kasali ka ba? Dapat main lang, guys, para pair sa lahat. Main lang po. Diba? Pwede GCash. Hindi po pwede kasi, sige po, copy na po. Ayan. Copy na ba number ko? Yes, na-screenshot ko na. Wait lang. Ella, Kevin. Ayan. Yun din dapat may secret code ka. Oh. Main ako. Oo, na. Ayan, 18 million. Dapat 18 million din makikita kapag na-play. May gas. Ayan, okay na yan. 19 people in the house. Okay, yan na. Ayan, game 6 na tayo, di ba? Game 6 na. Ayan, game na. Hanggang 10 lang tayo, guys. It's okay, sis, Mrs. Kapampayangan. Kasi hindi naman switch account yung ginagawa mo.
Okay lang na ninja, basta hindi lang switch account, guys. Kapag andyan mismo yung tao, hindi lang yung nagpalista lang tapos switch account lang pala, hindi pwede yun. Pero kapag ninja na ginagamit naman, okay yun. Sige sis, ilapag mo dyan Taros, tapos ipipin ko sa taas sis Milka. Baba mo dyan. Ibaba mo dyan sisi, tapos ano. Ipipin ko sa taas. Yes. Ayan, 21 million na pala tayo. Oo sis, okay lang yan. Okay lang yan sis, Kapampangan. Basta wag lang switch account. Ayan, patamsak po sa upcoming LS po ni CC Blatt, guys. Oy, Donna Bichong! Galingan mo! Nahuhuli ako, sabi ni Alex. Ayan, 19 million. Galingan mong tumakbo, Donna B, oh. Wala ka na naman. Ayan, paatras, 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 paatras. Ayan, oh. Nangunguna si ano. Ayan, binis, takbo, Milka, binis. Ayan, ay. Ayan, may pag-asa sila, oh. Oy! Parang wala na itong nanalo. Zarina. Zarina ang nanalo. Zarina. Itlog. Ayan, nandyan para si Zarina. Zarina guys. Ayan, present siya. Ayan, pakilapag yung bahay dyan. Ay, andyan siya. Present siya, guys. Ang bagal akin, sabi ni Chu Wiwi. Ayan, game 7 na tayo. Game 7. Ayan. Guys, pwedeng patamsak muna yung premiere, guys, bago tayo mag-start. Thank you. Pa-start. Guys, pwedeng patamsak muna bago tayo mag-start. Yung premiere po yung LS po ni Sis Milka. Yahoo, game 7. Ayun, oo, game 7 na tayo. Oo, na-screenshot ko na. Zarina, TM po, ayan. Ayan, 15 million, 15. Guys, patamsak muna guys, tapos sabihin nyo kung nakabalik na kayo. Thank you. Guys.
Ayan, Rix Ox 19. Mega love shoutout sa'yo, Lods. Ayan, si Driver the XB. Oy, nag-loading na ata ako. Ayan, thanks. Sabi ni Sis Milka. Dan sa nakapin, ayan. Wala na naman ang iba, sabi ni NM Love Music. Tamsak dan sa nakapin. Hindi nagpunta sila nagtamsak ano. Nagtamsak lang sila NM. Oops. Saan na yun? Dan, ayan. Katrina Reyes. Katrina, meron ka dito. May pangalan ka dito. Ella, Dan sa nakapin. Ayan, andyan, bumalik na sila. Dan, tamsak sa Premier mo, Lods, Milka. Ayan, bumalik na ba kayo lahat? Kasi ang nakalista po is 21. Dan, sabi ni Sis Water Smells. LS pala yan. Oo, LS yun, Lords. LS ni Milka mamayang gabi. $21 yung nailista ko, oh. 30 lang ka. Thanks, Lodrix. Oo, LS tonight. Keng, game, sabi nila. Oh. Sige, game na tayo, guys. Para makatulog na tayo kasi 12 na, oh. More than 4 hours na pala ako. My God. Ayan, 22 pala yung nailista ko. Thanks sa mga nag-hashtag tamsak, sabi ni Milka. Ayan, game na para ano na. Guys, dumikit na ba kayo sa akin, guys? Guys, dumikit kayo sa akin, guys, para sa July, magpapalaro kami sa July. Kaya kayo, guys, magkalembang all kayo. Magkalembang all kayo para may premiere ako, Lord Host, sabi ni Lodrix. Ayan, bakit 12 million lang yung andito? My God. Ako din sa December. Guys, magkalembang all na kayo para kapag may palaro kami ulit, alam nyo na ang gagawin ninyo. Baka kayo ang mismong manalo ng isang kabang bigas, charot. One, two, three. Hoy, ang ganda ng thumbnail ah. Sis Milka, ang ganda ng thumbnail ah. Sinong gumawa niyan? Nawawala ako mga guys, sabi ni Maria. Ayan, 1 minute and 10 seconds. Ay, Reyna Gilat, galingan mong tumakbo. Ha, syempre ikaw gumawa. Ikaw ha, sabi ni Sis Donna B. Bakit mo alam? Donna, ba't mo alam? Kasali ka dito, Maria. Kasali ka. Hindi mo makikita kapag nasa hulihan siya.
Hindi, andun ka oh sa taas. Maria, nasa taas ka oh. Nasa taas ka ni Natalie. Nasa taas ka ni Natalie, Maria. Ayan. Seconds na lang. Andito ka oh. Puso ang mata mo, Maria. Ano, in love siya. In lavabo. Natutulog naman si Ken oh. Oy, go Donaby! Go Donaby! Go Donaby, dalaan mo! Ay, Bilat! Congratulations, Bilat! Congrats, Donaby! Ayan, Donaby Bilat! Andyan siya, present siya, guys. Nakikita ko siya sa live chat. Wow! Sabi ni Sis Donaby. Ayan, nandyan siya, guys. Oo. Oh, nanalo ang Reyna. Yahoo! Sabi niya. Ayan. Game 7. Game 8 na tayo, di ba? Game 8 na yun. Tatlo pa pala. Tatlo pa. Pagod ata ang itlog ko, sabi ni Ken Delgado. Kaya nga sayang, sabi ni Katrina. Oo. Maria, meron ka ha? Ayan, second si Katrina, third si Joeds, fourth si Kengkeng, asaka, fifth si Maria. Oy, congrats, Reyna ng Bilat. 8 PM mo na lang ako, mamaya. Game 8 na tayo. Game 8. Ayan. Game 8 na tayo, guys. Lord Benis, Megalab, share at watch Lodi. 8 na tayo, Antina. Game 8 na tayo. Game 8 na pala. Game 8 na. Ayan. Bilisan na natin para matapos na to. Ayan, game 8 na, game. Nag-start na ako. Takbo, itlog ko, takbo. Sabi ni Kengkeng, gona, gona. Ayan, haha, Alex. Sabi ni Chumiwe. Ayan, 15 million lang tayo, guys. Ayan, 22 yung nalista. O, diba? Santa pa. Ayan, by second week of June or third week of June, guys, magpapa-entry ako. Second week na lang, second week of June siguro. May interview kasi kami ng June 7. Ayan! Nangunguna na naman si Alex. O, paatras. Si Jezreel, paatras. Hala. Hala, bakit nagkadikit yung Marisa at saka Joanne dyan? Ayan, Lalabs, Cheryl, Lalabs, hello. Tamsak, Lalabs, Milka, sabi ni Kabsat Binis, ayan. 15 million in the house, mega love shout out.
Pakwan kayo dyan! Hahaha, sabi ni Billy. Pahingi ng pakwan, paborito ko yan. Bakit di mo sinasabi? Bakit hindi mo sinabi, Ate Marisa? Uy! Nagkadikit. Ayan! Natalie Faith po. Natalie Faith po. Congratulations. Natalie Faith po. Say present. May aayusin pala ako dito kasi may nakita akong mali. Magkatabi sila si Joanne at Marisa. Yeah. Paghiwalay mo, oy. Guys, 23 ang 23 yung nailista ko kaso 14 viewers lang tayo. My gosh. Absent. Hala, di na nakahabol. Ayan, PM kita mamaya, sis. Game 9 na tayo. Loading kasi ako, sabi ni Sarina. Game 9 na yung ante. Ante Joanne, game 9 na ba? Game 9. Game 9. Ayan, last 2 guys, last 2. Uy, 23 ito oh. Grabe kayo ha. 23 tapos ano yung viewers lang natin. Ayan, go na, gora na. Ako mahina signal ko, mahirap bumalik, sabi ni Auntie Joanne. Oh, nangunguna si Yellow Blood, oh. Sinisipon na ako. Wala na akong pag-asa, sabi ni Alex. Naku, nauuna na naman ako. Sabi, go, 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 itlog ko, sabi ni Ella. Jo SJ, Ate Joanne ba yan? Yung anak niya.
Ako din wala, sabi ni Sis Water Smell. Meron ka dyan nailista ko, Sis Water, wala ka ng pag-asa. Ipi-play na lang kita, Sis Water Smells, kapag hindi ka mananalo dito. Magpapaharang na lang ako sa'yo, o diba? May consolation prize. Ayan! Uy, may pag-asa tayo. Parang nawala na si Team Happy. Ay, nanalo. Maria, congratulations, Maria. Maria, congrats. Say present. Ayan, present na si Maria. Ayan. Ibaba mo yung ano mo dyan, Maria, para screenshot natin. Buti nakahabol ka, Maria. Congrats, Maria. Congrats. Eh, iba pa yung spelling ko. Hoy, game 10 na to. Game 10 na. Maria, pakibaba yung number mo dyan, bebe. Para screenshot ko. Yung itlog ko bugok, sabi niya. Ayan, okay na, okay na. Pakidelete na lang, Maria, ha? Pakidelete na lang. Yung itlog daw ni ano? Yung itlog daw ni Alex, bugok daw. Congrats, sabi ni Mrs. Kapampangan, at saka si Watermelon, at saka si Auntie Joanne. Bakit nagalit yung nanalo? Kasi mahina daw yung signal niya, kaya nagagalit. Ayan, last game, guys. Last game na tayo. Last game. Last game and last chance. Akala ko nga si ano yung mananalo eh. Si Team Happy at saka si Insan Marisa. Ayan, start na ako. Last game. Last na. 4 hours and 35 minutes na. Yes! Sana sila na mananalo. Game na kasi naantok ako. Ayan. Alex, oo, ako ang reyna ng Glad. Sabi, magaling ka bang maghilot? Ayan, 18 million. Ayan. Mega love shoutout 18 million. Sabi ni Sis Watermelons. Ayan, 1 minute and 13 seconds. Nangunguna si Danica na may ano pa. May bimpo sa ilong.
Magandang, ayan. Ayan, malapit na guys. 30 seconds na lang. Dalian nyo. Congratulations ulit, Reyna ng Dilat. Donna B, say present. Andyan siya. Nakita ko na siya guys, nasa taas. Ayan, Reyna ng Dilat. Congrats. Wow, ayan ah. Ayan, thank you guys sa inyo guys. Naka 100 si Reyna ng Dilat. Yahoo! Congratulations to all winners. Wow, sana all. Haha, nanalo na. Haha, nanalo na naman, sabi ni Sis Water Smells. Second, si Mrs. Kapampangan, Lobad na si Sis Donna, ha? Sabi ni Sis Mrs. Ayan, thank you guys sa inyong lahat. Ayan, magkalembang all lang kayo guys para kapag magpapalaro tayo ulit, aarat na naman kayo. Di pa nakahabol, ha? Sabi ni Sis Mrs. Kapampangan. Ayun! Congratulations sa inyong lahat guys at salamat sa mga participants na nakilaro, nakisali. Ayan, thank you guys. Thank you at sana may ma-scam na naman tayo para may pagpalaro tayo. Ayan, thank you sabi ni Natalie Fed. Ayan, si Sis Chachu, ayan, si Water. At sa lahat ng mga nandito, Lalab Cheryl, Inson Marisa, Milka, Beris, ayan, Zarina, Alex, Maria, ayan, Team Happy, Auntie Joanne. Bye, host. Good night. Good night, good night. Good night, guys. Mag-e-end na tayo, guys. Para Uy, magpa 5 hours na pala tong LS ko. Naloka ako. See you next time. Hep, hep. Hooray! Ayan. Congrats. Paki-PM yung number mo, Blat at mga Blat, paki-PM yung Blat Donna B at Blat Natalie. Bongga, 8 million in the house. Thank you so much. Bye, sis. Thank you, sis Watermas. Good night, everybody. Ayan. Haha, sige. Ayan, thank you. Love you all. Mwah. Thank you. Love you, mga Blat. Ayan. Thank you so much. God bless everyone. Bye. Love you. See you in inbox. Bye-bye.